Matagumpay na inilunsad ng University of Luzon ang Nego Luzonian 2015 Bangus Caravan kaugnay ng paggunita sa HRM Tourism Week na may temang Greater Opportunity in Sustaining Strengths on Entrepreneurship Innovation, Culinary Creations, and Tourism Exploration. Ayon kay Dr. Amalia de la Cruz, Dean ng College of Business Administration and HRM Tourism, layunin umano ng aktibidad na mapuna ng kaalaman na nakukuha ng mga estudyante sa silid-aralan. To learn not only theoretically, but rather pati hands-on learning. Parang ganun ang gusto namin i-emphasize na. Upang subukin ang galing at pagkamalikhain ng mga estudyante, nagkaroon ng ilang patimpalak gaya ng pagbibake, at table setting kung saan ang tema ng disenyo ay ayon sa Best of Pangasinan. Usually, kapag sinabing Pangasinan po, usually seashore, ganun po yung iniisip ng mga tao. So, we wanna show them na meron din po tayo mga mountainous parts ng Pangasinan at pwede po natin silang gawing mga tourist spots. So, we would like also to promote yung pagiging environmentalist namin. So, parang gusto naming show to people kung how to protect the environment kasi usually naman kasi yun yung pinaka source of basic needs ng mga tao. Siyempre, hindi mawawala ang mga produktong bangus na bida at tampok sa selebrasyon. May bread rolls at Shanghai with bangus filling, pastries na hinaluan ng bangus meat at aksesorya na gawa sa tinik nito. Yung mga raw materials po na nagamit namin dito, kunwari po dito sa mga bangles po natin, mga earrings po natin, napaka-durable po niyan kasi meron po kaming ginamit na pampatibay, which is kung sa quality rin lang po ang pag-uusapan, meron po ang mga products po namin is high quality. Ngunit ang pinaka-namukod-tangi sa lahat ay ang bangus taho na talaga namang kinagiliwan ng marami. Bangus meat is blended and then it is infused with soya milk. It is mixed with soya milk para maglasang bangus talaga siya. It is quite different from an ordinary taho because it has that certain taste na makukuha lang with bangus. Ang bayan ng Aguilar sa produksyon ng dekalidad na glutinous rice umalagkit. Dahil dito, nagsilbing pangkabuhayan para sa mga Aguilareno ang paggawa ng kakanin. Taon-taon ibinibida ang mga ito sa Ansacut Festival. Isa sa patuloy na sumisikat at ipinagmamalaki ng Aguilar ay ang orihinal na likha ni Jun Salgado, ang makarnat o fusion umano ng makaron at pininat. Ilang araw pagkatapos ng festival, na week-long festival namin, nagtuklas ako. Kumbaga ilang araw akong nag-eksperimento. Although it's inspired by pininat, ginawan ko ito ng innovation para maging kakaiba. At hindi pa rin, pero meron pa rin siyang identity na sarili. Ani Salgado, ang texture at di nakakaumay na lasa ang espesyal sa kakanin na ito. Ginagamit ko dito desiccated coconut. Apart from the main ingredient na malagkit rice, ginagamitan ko rin ito ng food concentrate, etc. etc. Hindi siya nakakaumay dahil saktong-sakto, kuhang-kuha lang yung tamang sangkap na nilalagay ko. Yung asukal, yung brown sugar na ginagamit ko, talagang may sukat lahat yan, pati yung cheese, pati yung butter. Umaabot ng 50 orders kada araw ang kanyang nagagawa. Karamihan sa kanyang mga suki ay galing pa ng Pampanga, Manila at Cavite. Samantala, hangad ni Salgado na mas makilala pa ang produkto, gayon din ang bayan ng Aguilar. Louis de la Vega, Pangasinan Watch.